gagawin natin ngayong umaga ay mag-a-unbox tayo. Mga binigay sa akin ng aking mga sponsor. So, gusto ko magpasalamat sa mga nagbigay ng chocolates kay Ara Trillana, kay Jopay Pirari at saka kay Rios. Maraming salamat. So, bubuksan natin isa-isa. So, ito, nakalagay siya sa ano to? City Center plastic bag. So, meron tayong tatlong plastic bag dito. Isa, dalawa, at saka tatlong plastic bag. So, itong mga plastic ang bubuksan natin. So, hindi siya box. Plastic siya. Okay? Isa-isayin natin. So, magsimula tayo dito sa unang plastic bag. So, ang laman ng plastic bag na to, ang plastic bag na to ay nanggaling kay Rios or kay Marlon Flores. Thank you, Marlon. Maraming salamat sa binigay mong chocolate. So, isa-isayin natin. Ang laman ng tong plastic na to ay isang Twix or dalawang pirasong Twix. Isa-isang ganito, dalawang piraso siya. Then, kung makikita nyo, dalawang piraso siya. So, ang laman nito ay limang bar times 2, so ay 10. Okay, ang pangalawang laman nito ay KitKat. Ang sunod na laman nito ay Toblerone. Wow, mga pang yayamanin. Mga yayamanin ang mga regalo nila sa akin or bigay nila sa akin. Next, Galaxy. Ang laman ng Galaxy ay 3 piraso. Kung makikita nyo, isa dito, at may isa pa dito. So, bali, 3 sila lahat. Okay? Ito ay Galaxy Smooth Milk. Next, ang laman nito ay M&M. Next, Snickers. Wow, Snickers. Ayan, Snickers Mini. Next, ang laman nito ay Galaxy ulit. Galaxy. Ang kaibahan lang ng Galaxy kanina, ito. Ngayon, ito naman. Okay? At ang huling naman nito ay Reese's Chocolate Miniature Cup. Ano daw? Hindi ko alam. Reese's Chocolate. Okay? Ito ang laman. So, merong Reese's Galaxy, another Galaxy. Tapos, merong Snickers, merong Toblerone, merong KitKats, merong Twix, at merong M&M. Okay. Ito yung unang plastic bag na binuksan natin. Na nanggaling kay Rios. So, ibabalik na natin dito. Okay? So, bali na dito na ito lahat at gigilit na natin dito. Ang pangalawang plastic bag na buksan natin ay ito naman nanggaling kay Jopay Pirari. Thank you so much sa iyong mga ibigay. Napakadami rin. Merong Galaxy. So, itong Galaxy na to, 2 piraso din to. Okay, ito makikita nyo. 2 piraso. Okay, ito yung unang laman. Ang pangalawang laman ay Galaxy pa rin. Pero, nasa sachet siya. Okay, Galaxy pa rin. Next, merong Snickers. So, bali dito, 3 Snickers. Kung makikita mo. Isa, dalawa. So, magkaligit ito. So, 2 Snickers to. Ayan. 2 Snickers yan. Bali, 3 lahat. 3 Snickers. Wait na. Next. Toblerone ulit. Pangmayaman pa rin. KitKats. Ayan o. KitKats. Next. M&M. So, kung napansin nyo kanina, merong M&M din doon. So, ito M&M din. M&M. Magalit. Tapos, ito, merong Reese's pa rin. So, kung sa school may Reese's, dito may Reese's din. Diba? Lagi may Reese's. So, ito ang laman ng plastic bag ng box na mula kay Jopay Pirari. So, ibabalik din natin ulit dito sa plastic bag. Nandito yung Reese's, M&M, KitKat. Okay?
Toblerone, tapos 3 Galaxy. Tatlong stickers ng Galaxy. At 2 Galaxy. So, ito yung laman ng kay Jopay Pirato. So, dito ang pinakahuling plastic bag ay magmula kay Ara Terrian. So, Ara, maraming salamat. Thank you. So, sa laman ng plastic ni Ara, meron siyang sneakers. At ang nasa likod ay Bounty. So, there's stickers and there's the Bounty. Okay? Next, ang laman nito ay Cadbury. Yayamanin. Si Ara. Okay? Next, M&M. So, kung kanina may 2 M&M na kulay brown, ito ay M&M na kulay dilaw. And, Millennium Chocolate Factory. So, ang laman ng plastic bag na nagmula kay Ara ay isang Millennium. So, ilang piraso to? Mayroon to siyang 3 pirasong bar. Ano ba tawag dito? Bar nga. Macadamia? Ano ba to? Hindi ko alam kung ano laman dito. Golden nuts? O, basta yan. 3 piraso siya sa loob. Kung titignan. Pero, ganda. Meron siyang Millennium. Meron siyang Cadbury. M&M. Merong Galaxy at saka Bounty. So, ito yung laman ng nagmula sa plastic kay Ara. So, ito kay Ara, ito kay Jopay, ulit. At ito naman ay kay Arias. Okay? Nalalagay. At syempre, meron din dito mga chocolates. Hindi ko alam kung ano to. Iblea. Chocolate. Candy. Ang chocolate. Puro chocolate pa rin. Chocolate! Ang daming chocolate! So, well, anyway, eto lang muna to sa video ko na to or sa vlog ko na to. Again, thank you so much sa lahat ng nagbigay sa mga sponsor na to. Please don't forget to subscribe below.